muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng pork chuleta. And here are the following ingredients. Dito sa ating bowl, ilagay natin yung mga ingredients, yung oil, pang marinate natin, yung honey, yung soy sauce, pepper to taste, yung ating mixed herbs, yung ating minced garlic. Haluin lang natin to. Hindi na ako maglalagay ng salt kasi of course meron na tayong soy sauce. Pork chuleta, ang gagamitin natin yung pork chops. Bali magiging honey glaze barbecue. So okay na yung ating marinade. Yung ating pork chop, ilalagay na natin. Tatakpan ko lang to, ililid ko to sa fridge overnight para mag-marinate. 4 hours nang nakamarinate yung ating chuleta. Nagpaabaga na ako ng apoy at mag-grill na tayo. Ihawin na natin yung pork chop. Make sure na mahina lang ang baga ng inyong grill para hindi bigla yung pagluto ng ating chuleta. Habang maganda ang panahon, barbecue tayo. And dahil summer ngayon dito sa UK, tamang-tama itong ating pork chuleta. So ngayon, actually, it's 8:30 in the evening na, maliwanag pa. So, yan. Try na natin ngayon itong ating pork chuleta. So, yan. Babalik ka rin ko na. Yan. Ganda na to. This one is ready. Lagay na natin dyan. And this one. Ito na ang ating pork chuleta, best served with kamote fries and barbecue sauce with fried rice. So, tamang-tama lang yung lambot ng ating pork chuleta. At tamang-tama, nagko-complement yung alat at saka yung tamis from honey. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.